Nagising ako sa hilik ng amo ko. Kasi yung alaga ko katabi ko. Tapos, tumabi siya sa alaga ko. Tapos, magkatabi kami ng tulog. Ang lakas niya humilik. Kaya, yun, nagising ako. Hindi ako makatulog ulit. Kasi nga, malakas ang hilik niya. Kayo guys, anong gagawin niyo pag ganun katabi niyo matulog? In fairness, hindi na nga ako nakatulog ulit. Ito, nagplant ako ng ng outfit ko para mag-exercise. Tatakbo sana ako, umulan naman, hindi ako makalabas. Kaya ito, nag-video na lang ako, wala akong magawa. Kamusta kayo guys? Kaya sana, bigyan niyo ako ng idea kung paano makatulog pag yung katabi mo malakas humili. How you can sleep if somebody snoring so loud when you are sleeping. Okay, see you sa mga sagot nyo guys. Sana bigyan nyo ko ng magandang ideas kung paano at ano ang gagawin para makatulog kayo kapag ang katabi nyo ay malakas humili. I'm looking forward to your comments. Bye. God bless. Happy weekend. Today is Saturday pala.